Pwede bakla ito eh. Ay, huwag mong gawing bakla yan eh. Kaya sabi mo eh, kahit ano pwede. Pre, Ay, siya to? Ayo. Ano? lagi na sa akin. Pagdating ko akin. Sa'yo yan? Lasingin mo ako para ano? Tapos ako eh. Dagdagan ko yan? Sige, dagdagan mo. Kahapon, dinagdagan. Pinainom pa kita kahapon eh. Dinagdagan ko. Ngayon, Dalawa. Sige, sa akin to. Sa'yo yan. Sa akin to eh, inumin ko. Lasingin mo naman yata ko ha. Palaligiin lang sa akin. Ako palagi pinainom mo Ikaw ang malasing. Ganito na lang. Lapit na maubos. Ganito na lang. Dagdagan ko yan ng 3. Pero, may tanong ako sa'yo. Pag mahulaan mo, dagdagan ko yan. Gawin mo na lang 4. 3. Siyempre ako pa kung mahulaan mo. Sige. Easy. Easy lang yan. Pag mahulaan mo, dagdagan ko yan kahit isang kahon pa. Teha, tutuhanin mo. Sige, basta mahulaan mo. Easy naman to. Badali to eh. Sige. Basta 4 4. Dagdag mo Pero 4. pag hindi mo mahulaan, ikaw ang nagdadagdag yan. Sige, kahit isang kahon pa. Sige. Ano to? Ako, matanungin mo ako, nagpahula sa'yo. Lugar? Hindi. Hayop? Huwag mong gawin hayop yan. Huwag mong gawin hayop yan. Sabi ko hayop eh. Kagwapo-gwapo pa naman yan. Gawin mong hayop yan. Tao. Pwede. Tao. Pwede. Tao to? Pwede tao. Tao. Babae, lalaki. Kahit ano pwede. Kahit ano pwede. Bakla ito eh. Ay, huwag mong gawin bakla. Kaya sabi mo eh, kahit ano pwede. Bakla. Sige, pwede. Bigyan kita ng chance. No. Kung hindi to bakla, tumboy. May itsura yan. Kasi may ano pa naman yan. Artista? Pwede, artista. Siyempre. Sikat. Sikat yan. Lumhiya. Hindi. Sikat eh. Hindi. Ano ba talaga, babae o lalaki? Pwede yan, babae, pwede lalaki. Bais ganda siguro. Hindi pwede yan. Sabi mo babae at lalaki, baka bakla ay bais ganda. Kung mo ngayon bakla yan, ano yan eh. May ano yan, itsura, may ano yan, may asawa na yan. Baka magaling yung asawa na yan. Sinasabihan kong bakla yan. May asawa. Hirap naman, hindi ko kasi alam kung babae at lalaki kasi ang sabi mo. Pwede babae at saka lalaki. Pwede yan yan. Tigas-tigas ng Tagalog. Teka muna, inumin ko muna to. Ay, namin mo. Para mautakan ka. Malaman Nabubo na eh, nabubo. Para may laman ang utak mo kasi ano yun. Nahirapan ako sa kalisod eh. Kaya sabi mo, pwede babae, pwede lalaki. Pwede lahat yan kasi ano Pwede yun. bakla eh. Ano man yun na tao yan kasi talented na tao yan kasi eh. Pwede yan mo yan lahat. Sabi ko bais ganda, di naman. Hindi yan pwede. Hindi pwede si Bahay. Sino bang may asawa? Hindi, yung wapong na tao. Sa Bohol yan ha. Sa Bohol lang yan. Kung mo ano yan sa ibang lugar. Sa Bohol lang yan. Gwapo-gwapo pa na tao yan. Yung ibileme siguro. Hindi, pwede. Patay na siguro yan. Sino ba artista na Bohol? Wala naman. Mayroon. Bagong-bagong artista pa yan. Kagwapo-gwapo pa naman yan. Wala. Mayroon. Kagwapo-gwapo pa naman yan. Si Yoyo yan lang naman ang artista sa Bohol. Hindi, wag mong gawin yoyo yan. Nga gwapo yan. Gwapo na tao yan. Hindi yan gwapo yoyoy. Si Cesar Montano. Pwede. Murag pang makamukha sila eh. Ha? Magkamukha sila. Wala namang ibang artista lalaki dito sa Bohol. Cesar Montano lang naman. Yung kumukha niya kasi may kupuhan niya. Ano mong gawin? Wala nga eh. Talito na ako. Sino ba talaga to? Malilito ka na yan kasi kagwapo-gwapo pa naman yan. Gawin mo ng hayop. Wala namang artista ng iba eh. Cesar Montano lang naman eh. Kagwapo pa naman artista. Kahit si Sir Montano, magkamukha. Hayop yan. Magkamukha pa naman artista yan. Taga saan ba to? Taga Tagbilaran? Oh, siyempre. Taga-Tagbilaran. Hulaan mo kung anong barangay. Malapitan dito. Oh, siyempre. Kapitbahay ko hindi. Ay, kapitbahay mo yan. Wala namang gwapo kapitbahay ko eh. Wala namang gwapo. Wala tayong artista. Meron, kabago-bago pa naman yan. Isa lang nalaman ko artista eh.
Sino eh? Kamukha ni Yoyo Beleme. Buwang ka. Huwag kang mukha ni Buyoyo yan. Okay?